Mga sisiw mo ba'y walang ganang kumain, nanghihina o nababansot yung ating mga alagang manok? Baka isang dahilan dyan yung pag-change feeding natin sa ating pagkain. Kaya dapat mong malaman, dapat nating alamin kung ano bang tamang pag-change feeding, pagpapalit ng pagkain para sa ating mga alaga, para ito sila hindi manghihina, mangayayat o mababansot. Kaya alamin natin mga ka-chicken. Kaya tapusin mo panoorin ang video na ito. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Nandito na naman si Ed Leon, nagbabalik sa inyo mga ka-chicken. Sa araw nito mga ka-chicken, may mahalaga tayong pag-uusapan mga ka-chicken. Kasi kung napapansin nyo, baka may manok kayo dyan o sisiw na nanghihina, walang ganang kumain, o nangayayat, yung iba nabansot, yung iba na madaling magkakasakit, yung iba yung mas malala talaga, namamatay yung ating mga alaga manok. Kasi isa sa dahilan dyan mga ka-chicken yung ating change feeding. Kaya mahalagang pag-usapan natin mga ka-chicken at isi-share ko sa inyo mga ka-chicken kung ano ang dapat natin gawin para sa ating mga manok kung nag-change feeding tayo. Para hindi sila nangayayat, magkaroon ng walang ganang kumain mga ka-chicken. Kaya tapusin natin mga ka-chicken ang video na ito para malaman nyo ng gusto yung isi-share ko sa inyo. Pero bago yan mga ka-chicken, kung bago ka pa lang dito sa channel o hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe mga ka-chicken dito sa ating channel para notified kayo sa mga susunod nating video o vlog na isi-share ko sa inyo tungkol dito sa pagmamanokan o iba pa mga ka-chicken. Kaya isubscribe mo na yan mga ka-chicken. Simulan natin mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, nandito tayo ngayon mga ka-chicken sa ating manukan. At kung makita nyo ngayon sa aking tabi, ito po yung aking brooder o top grower cage. Ayan. Nandito yung mga sisiw mga ka-chicken. Ayan, ang lilikot, ang liliksi ng ating mga sisiw. Ito po yung mga natin. Mga Havard. Ayan. Kaya sila tingnan mga ka-chicken. Ayan. Ang lilikutin ng mga ka-chicken, ang liliksi. Ganyan yan mga ka-chicken, pag ating mga sisiw ay wala silang sakit. Napakaliksi nila mga ka-chicken. Ayan, ngayon mga ka-chicken, pag-usapan natin tungkol sa change feeding. Ayan. Ngayon mga ka-chicken, yung change feeding o yung pagpapalit natin ng pagkain doon sa ating mga manok. At isi-share ko dito mga ka-chicken sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Kasi pag hindi maayos o hindi tama yung pagbigay natin pag-change feed sa ating mga alagang manok ay dyan nagkakaresulta sila ng walang ganang kumain, nangayayat, nababansot yung ating mga manok at saka nagkakasakit na. Ang una-una po na mga ka-chicken, i-share ko sa inyo kung ano yung pinapakain ko dito sa aking mga manok. Day old to 1 month mga ka-chicken, pinapakain ko sa kanila. Booster feeds yung binibigay ko sa kanila. At saka 1 month old to 2 months old, yun na yung starter feeds yung binibigay ko. At saka 2 months old to 3 months old, yung binibigay ko ay finisher. Ayan. At saka pagdating ng 3 months old hanggang sa paglaki nila, dyan hinahaluan ko na ng mga forages. Ngayon, i-share ko sa inyo mga ka-chicken kung paano ba yung pagpapalit ko dito sa pagkain sa kanila. Simula day old mga ka-chicken hanggang 1 month, booster feeds yung binibigay ko, no? Una-una mga ka-chicken, sa booster feeds, pagdating dyan sa day old to 1 month old, yung pagbibigay natin ng pagkain sa kanila mga ka-chicken ay ad libitum. Ito yung pagbibigay ng pagkain sa kanila na hindi talaga sila dapat naubusan ng pagkain doon sa kanilang pakainan. Ibig sabihin ay unlimited sila sa pagpakain. Anytime na gusto nila kumain ay pwede silang kumain, at saka lalo na yung tubig. Ayan, kasi kung hindi natin i-ad libitum yung ating mga sisiw, ang una dyan yung paglaki nila para mapiktuhan, at saka magkakaroon sila ng pressure picking o nag-aaway-away yung ating mga sisiw kung kulang sila sa pagkain. Lalo na dyan sa mga bandang 1 month, dyan sila medyo nag-aaway-away. At saka yung pagbibigay ko sa kanila dyan ng mga chicken ng pagpainom sa day old hanggang 1 month ay
parang pinofocus ko sila sa multivitamins at saka probiotics kasi yun yung pinaka foundation or positioning stage nila, no? Para malakas at matibay sa patungo sa kanilang paglaki. Ayan. Sa pagpapalit ko namang mga chicken sa from booster feeds to starter feeds, ganito yung ginagawa ko. Pagdating nila ng third week sa ating mga manok, ay yung binibigay ko sa kanila, yung booster feeds, yung binibigay ko ay nasa 75% na lang at saka yung starter feeds, hinahaluan ko na ng 25%. Halimbawa mga chicken, kung nagpapakain tayo sa ating mga manok, 2 kilo yung ating ipapakain, yung 1.5 dyan ay booster feeds, saka yung 1/2 kilo dyan ay yan yung ating starter feeds na hinahalo. Sa third week yan. Pagdating naman ng fourth week nila mga ka-chicken, dyan ay 50-50 na sila. 50% na yung ating booster feeds at saka 50% na yung starter feeds natin. Kung halimbawa 2 kilo, 1 kilo yung ating booster feeds, 1 kilo naman yung ating starter feeds. Ayan. At saka pagdating nila ng 5th week mga ka-chicken ay binibigay ko sa kanila yung bali lampas 1 month sila. Yung binibigay ko naman sa kanila dyan mga ka-chicken sa 5th week nila ay yung booster feeds ay 25% na lang at saka 75% na yung starter feeds. At saka pagdating ng 6th week nila ay puro na sila sa 100% na sila sa starter feeds. Ayan. Kung makita nyo mga ka-chicken, inuunti-unti natin sila. Kasi yung purpose dyan mga ka-chicken ay para yung katawan nila o sila mismo hindi mabibigla sa binibigay natin na pagkain sa kanila. Para ma-adapt nila ng dahan-dahan yung binibigay natin na bagong pagkain nila. Pagdating naman ng ka-chicken, bali sa 2 months. Ang 2 months, yung starter feeds na. Bali, starter to finisher na naman tayo mga ka-chicken. So, bali sa 2 months sila mga ka-chicken o sa pang 7th week old ng ating mga sisiw, ay ganon din. Ginagawa ko na yung starter feeds natin ay nasa 75% na lang at saka yung finisher natin ay nasa 25% yung hinahalo ko sa ating pakain. Halimbawa, ulit sa 2 kilo, 1.5 dyan ay yung ating starter feeds at saka 1/2 kilo yung ating finisher feeds. Ayan. Pagdating naman ng 8 weeks nila, bali last week ng 2 months nila, 50-50 ulit. Bali yung starter feeds ay nasa 50% at saka 50% din yung finisher feeds. Bali 1 kilo yung starter feeds natin at saka 1 kilo yung finisher feeds natin. Pinahalo natin, yun yung pinakakain natin sa ating mga manok. O, hindi sila mabibigla kasi naunti-unti natin. Pagdating naman ng pang 9 weeks nila mga ka-chicken, ayan, yung starter feeds ay nasa 25% na lang at saka yung finisher feeds naman natin ay yung nasa 75%. Pagdating naman nila ng 10th weeks mga ka-chicken, 100% finisher na naman tayo mga ka-chicken. Pagdating ng 3 months sila mga ka-chicken, pataas, dyan, hinahaluan ko na dyan yung pagkain nila, yung finisher crumble natin mga ka-chicken. Hinahaluan ko na yan ng mga forages, gaya ng madidagwa, sola. Ganon din mga ka-chicken, yung pag-introduce din natin doon sa ating mga manok, doon sa ating mga pagbibigay natin ng mga forages, unti-untiin din natin. Halimbawa, yung finisher natin, haluan natin ng konting asola, konting madridagwa. Ayan, para pagbigyan natin ng pagkain, unti-unti nilang i-introduce, unti-unti nilang ma-adapt na itong pagkain na ito. Hindi mabibigla yung katawan ng ating mga manok na ganun din yung kinakain nila. Kasi yung tendency dyan mga ka-chicken, pag binigla mo sila sa pagbibigay ng pagkain ng ating mga alagang manok, ang tendency dyan mga ka-chicken ay hindi sila kakain o kumakain lang sila ng konti. Hindi talaga sila yung gaya natin natutulo sila sa pagkain. Kasi kung bibiglain natin sila. Saka parang magtataka sila kung ano ba itong pagkain na ito o pagkain ba ito. Barang yung panlasa nila ay hindi sa nakasanayan nilang panlasa. Ay sa inunti-unti natin, kunti-unti ding ma-adapt ng kanilang katawan. Ano? Yan yung pagbibigay natin para yung purpose talaga natin hindi mabibigla. Mayroon namang ibang mga ka-chicken na kumakain pero karamihan talaga dyan mga ka-chicken ay hindi mo nakakain o kakain lang ng konti kasi nanibago sila. Yan, dyan yung magkukus na hindi sila wala silang gana kumain. Dyan, susunod dyan, nababansot, nagkakamdali magkasakit, nangayayat kasi nawalan sila ng gana sa pagkain. Yan, kaya napaka-importante mga ka-chicken na malaman natin yung since feeding. Kaya sinishare ko din sa inyo mga ka-chicken. Disclaimer lang po mga ka-chicken, yan po yung style ko dito sa pag-since feed.
dito sa ating mga manok. Base din po yan sa aking pagsasaliksik at saka sa mga natutunan ko sa mga malalaking farm sa pagbibigay din nila ng mga sa pagpapalit ng pagkain. Yung mga bagong pagkain kung paano nila ino-introduce na linahandahan muna. Kahit ano yung pagkain natin mga chicken o halimbawa nag-introduce tayo ng darak. Yan, iunti-unti muna natin yan ihalo doon sa kung ano nating nakasanayan na binibigay ng pagkain sa kanila. O halimbawa naman yung sinap na puno ng saging o kung makita nyo sa mga nakarating video, ayan, bago natin ibigay, hindi muna natin damihan sa pagbibigay. Kasi sigurado ako hindi nila agad kakainin yan. O kung kain man yan, konti lang. Kaya hinahalo muna natin yan ng paunti-unti hanggang sa masanay nila, ubos yan yung mga ibibigay natin na pagkain sa kanila. O, ayan mga ka-chicken, ganyan lang po, napakasimple yung ating pagbibigay kung ano yung mga dapat natin gawin. Ano? Kaya dito sa ating channel mga ka-chicken, share ko talaga sa inyo tungkol sa pagmamanukan dahil lalo na't nakatulong din sa mga bago pa lang nagsisimula sa pagmamanukan o sa may plano pa lang magsimula sa pagmamanukan. Kaya shoutout muna tayo mga ka-chicken. Shoutout kay Strada Joseph Vlog, kay Gerson Marciliano, kay CJ, kay Rosin Official TV, shoutout sa iyo idol, at kay former OFW sa KSA, at kay Happy Phil Vlog, shoutout sa inyo idol, at ingat kayo dyan palagi, at sa lahat ng mga silent viewers na rin yan, maraming salamat sa inyo. God bless. O ayan mga ka-chicken, maraming salamat ulit sa inyong panonood mga ka-chicken sa walang sawang suporta dito sa channel. Shoutout ulit dyan sa mga silent viewers natin na laging sumusubaybay dito sa channel at laging nanonood sa ating mga videos, sa ating mga vlog. Maraming salamat po mga ka-chicken. At huwag niyo po kalimutan mga ka-chicken, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe dito sa ating channel mga ka-chicken. At kung nagustuhan nyo yung mga ka-chicken, yung video na ito, paki-like lang din po mga ka-chicken bilang suporta dito sa ating channel. Maraming salamat sa inyo mga ka-chicken. Hanggang sa susunod nating video. Thank you. Ingat palagi. God bless. Sorry, it's DJ.